Amen. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. So inanyayahan ko na po ang bawat isa na tayo po ay tumayo. At bago po tayo magsimulang magpuri sa ating Panginoon, tayo po muna ay umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatid. Pakita po natin ang ating mga gagandang ngiti sa umaga pong ito. Maging sa mga kasama po namin sa live streaming, good morning po. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. As we sing this song this morning, let this be personal sa atin. To just lay everything into God's hands. Alay natin sa Kanya, kausapin natin siya. Itong pagkakataon na to, huwag nating isipin kung sino yung mga katabi natin, kung anong mga ginagawa nila. Let's just focus our eyes on Him. Let's just talk to Him in a very personal way. Sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan. At sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Narito kami magpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos.
Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Iparas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Muli kantahin natin ito ng buong puso. Let this be the cry of our hearts. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila, dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ama namin ng mga pangyarihan sa lahat. Narito kami, Panginoong Diyos, nagpapakumbaba. Nagpapasalamat sa iyo. Pababain mo, Panginoong Diyos, ang apoy ng iyong kapangyarihan. At puspusin mo, Panginoon, ang aming mga puso at kaisipan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinasasalamatan. Dinadakila ang iyong pangalan. Oh, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hashiki radahaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, ikaw lamang ang nakakakita sa aming puso. Ano man, Panginoong Diyos, ang karumihan na nakikita mo, Panginoon, sa puso ng bawat isa. Linisin mo, Panginoon, ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami, Panginoon, upang makalapit kami sa iyo. At walang hadlang, Panginoong Diyos, na ang kapangyarihan mo, ang kabutihan mo, ay maranasan ng bawat isa sa umagang ito. Oh, hallelujah, hallelujah. Panginoon, pababain mo ang apoy ng iyong kapangyarihan upang tupukin, Panginoong Diyos, ang mga hadlang, Panginoon, sa aming mga puso, upang ang iyong mga salita, Panginoong Diyos, ay maitago sa puso ng bawat isa. Lord, alam mo, Panginoon, ang kalagayan ng puso ng bawat isa sa umagang ito.
Kaya kung meron man, Panginoon, naririto, Panginoong Diyos, na nakakaranas, Panginoon, ng kapighatian. Kung meron man nakakaranas, Panginoong Diyos, ng kaguluhan, Lord, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Hallelujah. Siya, hala, hala. Yediya, yediya, sikira, dariya. Halikir, sinadada. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Itinatas ko sa iyo, Panginoon, ang iyong salita. Ang anak mo na gagamitin mo, Panginoon. Bigyan mo siya ng kapangyarihan. Bigyan mo siya ng katalinuhan. Ano man, Panginoon, ang salita mo na ipapadaan mo sa Kanya. Lord, buksan mo ang puso at kaisipan ng bawat isa na makarinig ng iyong salita. Upang, Panginoon, ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ay kumilos sa buhay ng bawat isa. Upang, Panginoon, Lord, alam mo, Panginoon, na nangyayari sa bawat anak mo sa mga panahon na ito. Kahit ang salita mo, Panginoon, ay pakilusin mo. Hayaan mo na magrema sa puso ng bawat isa. Upang mga salita mo, Panginoon, ay magamit namin sa pang-araw-araw namin na buhay. Hindi lingid sa iyo, Panginoong Diyos, kung ano ang kayang gawin ng kaaway. Ngunit, Lord, ang salita mo lamang ang Panginoon, ang maging sandata namin upang hindi kami mahulog sa anuman mga plano o dikta ng kaaway. Kaya, Panginoong Diyos, itinataas ko sa iyo ang iyong anak na gagamitin. Itago mo siya, Panginoon Diyos, sa likuran ng iyong cross upang hindi siya ang makita namin, kundi ikaw, Panginoon, upang magliwanag, Panginoong Diyos, sa aming mga buhay. Thank you, Lord. Maraming salamat. Patuloy na balutan mo, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo, ang bawat sulok ng bahay-sambahan mong ito, upang hindi kami magulo ng anumang gawa ng kaaway. Maraming salamat, Lord. Ibinabalik na namin, Panginoong Diyos, ang papurit pasalamat sa iyo. Sa pangalan mo lamang aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Nagagalak po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Amen. Kung ano man po yung mga pinagdadaanan natin sa buhay araw-araw, dapat po nasa puso po natin yung kagalakan para po magpasalamat at magpuri sa Diyos na buhay. Amen? Kaya po ipakita po natin sa ating Panginoon na tayo po yung nagagalak na magpuri sa Kanya. Kulang pa po itong ginagawa natin kung tutusin. Ang gagawin lang po natin, magpasalamat, magpuri at sumamba. Amen? Kaya po sabay-sabay tayong magpuri at magpasalamat sa Diyos na buhay! Presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa
gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na, tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Ako ay sasayaw, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na, tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Kagalakan ko, Diyos! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na, tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Ako ay sasayaw, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na, tatahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Woo! Yeah! Ang lahat ng nilalang, purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Woo! Kagalak, yeah! Ang lahat ng nilalang, purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalatiin siya. Woo! Sa galak, yeah! Ang lahat ng ilalang, purihin ang Diyos ng may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Woo! Sa galak, yeah! Ang lahat ng
sambahin, pasalamatan ang ating Panginoon. Dahil sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras, siya ang Diyos na hindi nagbabago. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mo lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di magbabago, di nagbabago. Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag
continue to declare Ika'y nag-iisa, that He is God, He is the Lord in our lives. Wala nang iba, sa'yo walang katulad. aming awit. Bigay natin Dinggin ang ang nararapat na papurit pagpapasalamat sa Kanya. sisigaw sa buong Muli, kantahin natin ng buong puso. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming dinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Patuloy nating isigaw na siya ang tunay na Diyos sa ating buhay. Ikaw ang tunay na Diyos, Kay walang katulad. Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah. Tunay nga po, Panginoon, Ikaw lamang ang Diyos at wala nang iba. Walang iba, Panginoon, na hihigit na papantay sa'yo. Tanging Ikaw lamang ang aming Diyos. Ikaw lamang ang aming Panginoon. Tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong
ating Diyos. Siya ay tapat. Kailanman hindi siya nagkulang. At hindi siya nagbabago. Siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Ika'y tapat, Hindi O Lord. nagkulang, Hindi nagkukulang. nagbago. Tapat sa mga Minsan pa po sabihin natin sa Kanya, siya ay tapat na Diyos. Hindi nagkulang, Kailanman hindi magkukulang. hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Sa huling pagkakataon, Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. buong puso'y handog sa iyo. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa iyo. Buhay para sa'yo. Tanging sa iyo kami nabubuhay. Buhay para sa'yo, Panginoon. Yes, Lord. Ikaw ay tapat na Diyos. Ikaw, Panginoon, na hindi nagbabago. Ikaw lamang ang Panginoon, ang dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang babantay, walang hihigit, walang sino man, Panginoon, na makakatapat sa iyo. Ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang Diyos. Wala na pong iba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O purihin ka ng lahat ng may hininga. Purihin ka ng lahat ng may labi. Purihin ka ng lahat ng may hininga. O dakilang Diyos, purihin ka! Purihin ka! Purihin ka! Purihin ka! Purihin ka! Purihin ka! Hallelujah! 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 Oh, yes, Lord! Purihin ka! Purihin ka! Oh, hallelujah! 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 Oh, yes, oh Lord! Hallelujah! Lord, ang aming buong lakas, ang aming buong puso, ang aming buong buhay ay handog namin sa iyo, God, sa umaga pong ito. Ikaw lamang, Panginoon, at wala na pong iba ang inaasam ng aming mga puso. Katagpuin mo nga, O Diyos, ang bawat anak mo na naghahanap sa iyo sa umaga pong ito. Sabi mo po, Panginoon, sa iyong salita, those who will seek you will find you. Lord, salamat po. Ang iyong kalwalhatian, ang iyong kadakilaan, ang iyong presensya ay patuloy mong pakikilusin sa aming kalagitnaan ngayon pong umagang ito. Patuloy kang maghari sa aming mga puso, sa aming kalagitnaan. Salamat sa banal na dugo ng Panginoong Hesus na bumabalot sa bawat isa sa amin na naglinis sa aming mga puso, O God, na ang bawat isa ay maging karapat-dapat sa iyo pong harapan.
Walang ibang maitaas, walang ibang maparangalan sa aming kalagitnaan, kundi ang dakilang pangalan mo lamang po, aming Panginoong Hesus. Ikaw lamang ang Diyos, noon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw lamang ang Panginoon na nakaupo dyan sa trono ng kalwalhatian, na ang lahat po ng aming papuri, lahat po ng aming pagsamba ay inaalay namin para sa iyo lamang. Tanggapin mo po ito, Panginoon, at sa amin pong sama-samang pagpapakumbaba sa iyo. Ikaw lamang ang maitaas. Ikaw lamang, Panginoon, ang mapapurihan at maparangalan. Hallelujah, hallelujah. Ito pong aming dalangin sa iyong matamis na pangalan, Panginoong Hesus. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Tinatawagan na po natin ang mga bata na lumapit po dito sa unahan. Sama-sama po natin silang idulog sa atin pong Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. You're the God of Jacob, you're the God of Isaac, O God, and you're the God of Abraham. At Lord, ikaw din ang Diyos sa buhay ng mga batang ito. Patuloy po namin silang itinatalaga sa iyong mapagpalang kamay, O God. Lord, kasiyahan mo ng iyong banal na spirito ang buhay ng mga batang ito. Ingatan mo po sila at gabayan. Maging Lord, bigyan mo sila ng katalinuhan, karunungan na nanggagaling po sa inyo. Ilayo niyo po sila sa anumang sakit, karamdaman, Panginoon. At Lord, ang iyong kapangyarihan ang bumalot sa bawat isa sa kanila. Lord, sa kanila pong pag-aaral ng iyong salita sa umaga pong ito, buksan mo po ang kanilang mga spirito nang ito po, Panginoon, ay matanggap po nila. Maging Lord, ang Sunday school teacher na magbabahagi sa kanila, bigyan niyo po siya ng katalinuhan, karunungan na nanggagaling sa inyo. At Lord, maihayag niya, maibahagi niya sa mga batang ito, Panginoon. Lord, ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan sa pamamagitan ng iyong salita. At Lord, salamat sa inyo pong mapagpalang kamay namin sila itinatalaga, maging ang kanila pong silid-aralan, Panginoon. Lord, ipadala mo na mga anghel mo, O God, na lulukob, Panginoon, sa lugar na iyon. Thank you, Father God. Bless these children, O God. Lord, continue, O God, to prosper them, O God, even sa kanila pong school, O God. Lord, we declare they are the head and not the tail, O God. They are 10 times better than the others, O God. And Lord, thank you, Father God, for they are blessed when they come out and when they come in, O God. Lord, we entrust their lives to you, O God. Lord, we thank you, we honor you, we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon sa buhay po ng ating mga kabataan. Praise God. Amen, amen. Purihin po ang Panginoon. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Pwede po ba nating batiin ang ating mga katabi ng isang mapagpalang umaga? Praise God, praise God. Mapagpalang umaga po sa ating mga kapatid at magulang na naririto. At yan, kunin na rin po natin ang pagkakataong ito para i-welcome po ang ating mga first-time visitor. Tawagin po natin pwede pong tumayo, si Victor Diaz. Amen. Purihin po ang Panginoon. At si Susan Kagoyong. Amen. Praise God. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. We welcome you po sa Jesus Be Lifted Up Church. At ang simbahan pong ito ay walang sekta, walang relihiyon na itinataas. Tanging ang ating Panginoong Hesus lamang po. Dahil siya lamang po ang tanging daan, ang katwiran, at ang the way, the truth, and the life na patungo po sa ating Panginoong Diyos. Amen. So, mapagpalang umaga po. Mamaya po, meron po kaming ibibigay na token of appreciation sa inyo pong pagdalo dito. So, i-approach nyo po mamaya si Ate Shirley. Ate Shirley, kaway ka nga po. Ayan po sila. Ayan, yung nakapink po natin na magandang asheret dyan sa likod. May iaabot po siya sa inyong token po mamaya. So, praise be to God sa umaga pong ito. At ang ating pong Bishop, Leo at si Rev Stella, together po with Rev Ver at saka po yung
si Brother Nolly at si Kuya Jarwin ay nasa Macau po sila ngayon. Praise God, kasi kahapon po, nagkaroon po sila ng time na maka-fellowship po sila Sister Isabel at sila Yuriko po, sila Eugene, at nagkaroon po sila ng Bible study dun sa isang kapatiran po doon. So, praise God, ayan po, yan, praise God na nagkita-kita po sila. Parang, 1 year nang wala sila si Sister Isabel dito. So, praise be to God, sa kabila po ng paglipat nila sa ibang bansa, lagi pong may kaparaanan si Lord para still makonect pa rin po tayo sa bawat isa. So, praise God, at patuloy po natin silang ipanalangin sa mga ipagagawa pa po ni Lord sa Macau, at by Tuesday po ang kanilang balik dito sa atin, sa Pilipinas. So, let's keep them po in prayers. Ayan, so, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Handa na po bang ating mga puso to receive the Word of God? Amen. So, ang ating pong tema ngayon pong month of November is walking in obedience. So, kaya po pinamagatan ko po itong, doon pa rin po, walking in obedience to God. So, sabi nga po, pag sinabing walking, kumbaga continuous, di ba po, pag may ing sa English, di ba po, ibig sabihin, continuous siya. So, simula po nung nakilala po natin ang ating Panginoong Jesus, hindi po natatapos doon ang ating buhay pananampalataya. Amen? Hanggang ito po ay sa huling hininga natin. Speaking of huling hininga, kanina pong mga 5:30 a.m. ay nag-message po yung aking pinsan sa Pasig po, si Ate May, ang amin pong Tito Daddy Rick, ano po siya, pangalawa po yatang kapatid po ni Bishop ay umuwi na po kay Lord. So, yun, although talagang naiyak din po ako, masakit po kasi diba, it's a separation po. Pero knowing that He is now in the presence of our God, may peace po agad sa puso, may kapayapaan po agad akong naranasan kanina. At yun nga po, nag-message po ako kay La Bishop na ganun nga po ang nangyari. At praise be to God, dahil sa kabila po ng nangyari, bago pala po umalis sila Bishop, ay iniwan na po ni Bishop doon po kay Ate May sa pinsan ko, yung St. Peter po ni Daddy Rick at ni Tito Vic, yung dalawa pong kapatid po ni Bishop na nasa Pasig. Kumbaga, talagang, siguro talagang time niya nang umuwi kay Lord, pero beforehand, na-prepare. So, kaya po, yun nga, kaya po kahit nasa Macau sila, Bishop, ayun po, inaasikaso po ngayon ng mga pinsan ko po sa Pasig. Though meron pong morning, kumbaga may pagluluksa, pero that's the reality of life. We are just sojourners po sa mundong ito. Amen? Hindi po itong ating final destination, hindi itong ating final home. Lahat po tayo ay, kumbaga, kung hindi pa po dadating ang Panginoong Jesus, dadating din po tayo sa ganong sitwasyon. Pero kung dumating po ang ating Panginoong Jesus, sabi nga po, in the twinkling of an eye, lahat po tayo ay mag-change into, sabi nga po, yung sa incorruptible seed na po. Kumbaga, yung katawang lupa po natin ay magiging glorified body sa pagharap po natin sa ating Panginoon. Kaya po, ayan po, keep us in prayer, and even kahit si Bishop po, kumbaga siguro po talagang prepare na rin siya ng Panginoon. Ano naman po yung, kumbaga, dahil may edad na din po yung kapatid po niya, si Daddy Rick, at may sakit din po. So, kumbaga, talaga pong anytime soon, kumbaga, prepared naman po na kukunin na siya. At yun nga po, ang kagandahan, kumbaga, tinanggap niya po ang ating Panginoong Jesus, kasi yun naman po talaga yung natin, katulad po na nabanggit natin kanina, ang Panginoong Jesus lamang po ang ating daan patungo sa ating Diyos Ama. Amen? Kaya po, hanggat tayo po ay naririto, katulad po ng pag-aaralan po natin ngayong umaga, let's continue to walking in obedience. Ibig sabihin po, ang ating pagsunod sa Panginoon ay dapat po ay continuous. Kumbaga, mapagod man po tayo, magpahinga sandali, pero wala pong susuko. Amen? Magpatuloy po tayo. Dahil, sabi nga po, in the end, alam po natin na, kumbaga, ang Panginoong Jesus po ang great reward natin. Amen? So, ang atin pong key verse ay nasa Deuteronomy 5 verse 33. Sabi po dito, "You shall walk in all the ways which the Lord your God has commanded you, that you may live
and that it may be well with you, and that you may prolong your days in the land which you shall possess. Sabi po sa New Living Translation, stay on the path that the Lord your God had commanded you to follow. Ibig sabihin, yun nga po, parang katulad sa isang manlalaro, di ba, sa yung track and field, di ba po, may kanya-kanyang lane sila pag tumatakbo. Kahit na sabihin natin napakabilis niya pong natapos, pero kung nawala naman po siya sa linya niya, disqualified po siya. So, tayo rin po, kumbaga, we have to stay sa path na nais po ng Panginoon sa atin. Let's walk in the ways of the Lord our God. Amen? Kumbaga, yung mga sinasabi po sa kanyang salita, hindi po dapat tayo namimili na, Lord, ito lang yung gusto kong sundin, ito ayoko. Hindi po, di ba? Lahat tayo mag-a-adjust po sa salita ng Diyos. Kasi po, the Word of God is the final and the truth. Amen? Na sa buhay po natin, sabi nga po, if we need wisdom, nandito po ang salita ng Diyos na magbibigay sa atin ng kaalaman. If we, whatever we need, lahat pong ito ay matatagpuan po natin sa Panginoong Jesus. At yun nga po, His words, and sabi nga po sa John 1:1, di ba? The Word of God and God is one. So kung gusto po nating malaman ano yung kalooban ng Diyos, sino ang Diyos, yes, it's good na meron po tayong ganito na we hear the Word of God kasi sabi nga po, di ba, faith comes. Ang pananampalataya po ay dumarating sa pakikinig ng salita ng Diyos. But, wag naman po nating i-neglect na tayo po mismo ay magbasa po ng salita ng Diyos. Sino po ang mga may Bible sa kanya-kanya pong mga tahanan or dala nyo po ngayon? Amen? Praise God. Sabi nga po, wag po nating hayaan na yung alikabok ang kakain sa ating mga Bible. Kumbaga, let's open the Word of God. Iba pa rin po yung meron tayong, kumbaga, salita talaga po ng Panginoon na hawak-hawak kaysa sa cellphone or sa tablet o kaya po sa mga laptop natin. Kasi po madali tayong ma-distract doon. Pero if we have the Word of God, yun nga po, we can focus pag isinantabi po natin yung ibang mga bagay. Amen? At sabi nga po dito sa Deuteronomy 5, verse 33, actually ito pong verse 5 na to, nandito po yung binigay po ni God kay Moses, yung mga commandments, the 10 commandments. Sinabi po ng Panginoon dito, yan, kay Moses, sa verse 2 hanggang verse 12 po. Yan. So, nandyan po yung mga commands ng Panginoon. Binigay po. Diba? Na sabi nga po doon ni God na yung una po, the Lord our God, sa verse, ano pala po siya nagsimula? Sa verse 6, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. So, ayun po yung una. Next po is, you shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven, above, or in the earth beneath, or that in the water underneath. You shall not bow down to them, nor serve them, for I, the Lord, your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations to those who hate me, but showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commandments. Ayan po. So, and so on po. Makikita po natin na, yung sabi nga po dito ni God na, thou shall not take the name of the Lord in vain, observe the Sabbath, thou shalt not murder, honor your father and your mother, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness. Ayan po. So makikita po natin na, kumbaga, binigay po ng Diyos yung kanyang command. At sabi nga po, pag po may command ang Diyos, necessary po na sumunod tayo. Amen? Kumbaga,
Pag sinabi pong necessary, needed, required, obliged, compulsory, whether we like it or not po, kailangan nating sumunod. Amen? Ito po, nung time na to, ito po yung mga binigay ng Diyos sa mga Israelita. Pero tayo po as of now, actually po kung titignan natin, yung mga laws po natin, na, kahit dito po sa Pilipinas or sa ibang bansa, kumbaga mga nakarelate pa rin naman po di ba? Yung thou shall not kill, kumbaga inano lang po na, yun nga, wag kang, di ba po yung sa term natin ngayon, yung murder na bawal pumatay, di ba? Makukulong, kumbaga ano pa rin po, konektado pa rin yung pagnanakaw, di ba po, yung pakikiapi, ito po yung mga pinagbabawal, hindi lang po ito pinagbabawal ng mundo, but all of this is from the Word of God. Even sa buhay po natin bilang mananampalataya, as we hear the Word of God, may mga instructions po na binibigay ang Panginoon. Amen? May mga direction siya. At sabi nga po, when we hear the Word of God, pag po nagsalita siya at nakinig po tayo po yung listener or hearer, kumbaga, yun nga po, we are obliged or kailangan po na sumunod po tayo, gawin natin. Whether it is God's direction, instruction, or whether it is a command. Amen? So, ang obedience po, una po itong tinuturo sa bahay. Tama po ba? Mga bata pa lang po kahit yung mga simpleng, kahit yung mga babies pa lang po, di ba? Mga 2 months, 3 months, yung mga magulang po, tinuturuan tumayo, tinuturuan na umupo yung bata, di ba? Kahit hindi pa po nagsasalita yung bata, pero kumbaga tinuturuan na siyang mag-obey. Parang naalala ko po yung panganay po namin, I think mga 4 months po siya noon, or 5, magfa-5. Una niya pong nabanggit kasi na word is daddy. Tapos ako po, kumbaga tinuturoan ko siya ng mami, ganon. Kumbaga tinuturoan ko po siya na tawagin ako. Instead na mami po yung sabihin niya, sinasabi niya, ate. Ano po yan? Parang 3 beses. Na parang nakakatawa, pero kumbaga parang, if you ano, di ba parang in that early age, marunong na siyang, kumbaga, kasi usually po yun yung, may kasama po kasi kami noon yung pamangkin po ni Pastor Alvin, magkakasama po kami nun sa bahay, si Sarah. Tinatawag ko po siya na ate, ganun. So, siguro po yung naririnig niya sa akin, kahit lagi ko sinasabing mami, sinasabi niya ate, ganun. Kaya po kumbaga, in that early age, kumbaga, may kumbaga parang kung titignan mo, hindi na ganun na sumusunod. How much more po, yung the more na nagkakaisip. Ngayon nga po pag kunwari may uutos ako, parang ang tagal bago sumunod, nakailang tawag ka na, di ba? Ikaw bilang magulang, ano po yung mararamdaman mo pag nakailang tawag ka na sa anak mo na may pinagagawa ka, ayaw gawin? Di ba po nakakainis? Lalo na sa mga, pag yung meron ka pa pong maliliit na anak, na, kesa po magalit ka, ikaw na lang gagawa. Di ba? Ganun po yung usually na nagiging outcome. Pero sabi nga po, ang obedience po ay unang tinuturo sa tahanan. Lahat po tayo, we have been taught to obey sa atin pong mga magulang. Amen po ba? Kumbaga, even nung nag-aral na po, tinuturuan tayong mag-obey nung pumasok tayo sa school, di ba? Sa mga teachers, sa mga nakakasalamuha po natin, let's say yung sa guards, basta everything, na kumbaga tinuturuan po tayong sumunod, mag-obey. Pero kahit po, kumbaga simula na magkamuwang po tayo hanggang ngayon, whatever age we have, sino po dito ang hindi nag-struggle na hindi sumunod? Lahat po tayo, di ba? Somewhere ng buhay natin na kumbaga parang ayaw mo sumunod. Kahit na napakasimple po ng instruction, simple nung sinasabi sa'yo, let's say ng nanay mo na maghugas ka na ng pinggan, mas pinipili po natin yung ibang bagay or meron pa tayong, kumbaga hindi tayo agad sumusunod, di ba? Kaya nga po, di ba sabi sa Ephesians 6, verse 1 to 3, children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you and you may live long on the earth. Kumbaga, kung makikita po natin, sa mga bata po, lahat tayo dumaan ng bata. Kahit si Inang, kahit 90 years old na po si Inang, no? Pero dumaan pa rin siya sa pagiging bata. Anak pa din siya. Lahat po tayo anak. Amen? Walang lumabas na parang putok sa buho na parang bigla na lang naging tao, di ba? Lahat tayo dumaan sa pagiging anak. So, sabi nga po, lahat tayo ay tinuturuang sumunod, mag-obey. Bakit po? Kasi nga, pag sa umurang edad, hindi po tayo natutong sumunod, habang lumalaki tayo, makakasanayan po natin yon. Tama po ba? Kaya po yung mga magulang na, or let's say, yung parents nila, nagtatrabaho sa parehong, let's say, nagtatrabaho sa ibang bansa, hindi natuturuan yung mga bata na sumunod. Kunwari po, mga kamag-anak lang yung kasama. Di ba? Usually, nangyayari po, nagiging suwail, ayaw sumunod, di ba? Parang yung kagustuhan yung sinusunod. Bakit po? Kasi hindi na-train. Di ba? Kaya, pero lahat po tayo, dumaan tayo sa point ng buhay natin na tinetrain tayo na sumunod. Amen? Sino po dito yung ay wala po yung iba nating mga youth eh. Pero usually, sino na po yung dumating dito sa point na nasabi niya sa sarili niya na ako na lang lagi inuutusan. Ako na lang lagi nakikita. Meron po ba? Yung mga kabataan po natin, yung mga ano natin, di ba parang nakikita mo yung sarili mo na ikaw na lang lagi yung inuutusan, ikaw na lang lagi yung nakikitang maghugas ng pinggan, magtapo ng basura, ganyan. Sa loob po ng tahanan na, ang wrong mindset po, pag lagi pong inuutusan, pag meron po tayong wrong mindset, ang nakikita po natin, kinakawawa tayo. Tama ba? Pag mali yung kaisipan. Pero pag tama po yung kaisipan, pag lagi tayong inuutusan, ang makikita po natin, pinagkakatiwalaan tayo at naniniwala yung nag-uutos sa atin na kaya natin tong gawin. Tama po ba? Alam nyo din po sa Panginoon, ganun. Hindi po tayo uutusan or bibigyan ng command ni God kung alam ni God na hindi natin magagawa. Amen po ba? Magbibigay po si God ng instruction sa isang tao na alam niyang susunod sa kanya. Si Jonah, kahit po nag-disobey nung una si Jonah, pero dahil alam po ni God na si Jonah siya yung pinili ni God, siya yung may capability na magsalita sa mga taga-Ninive, kaya po kay Jonah binigay yung instruction na magbigay ng warning sa mga taga-Ninive. Amen? So, sabi nga po, pero most of the time, yun nga po, the more na nagkakaedad tayo, the more na nagkakaisip tayo, parang mas nagiging mahirap sumunod. Mas nagiging parang complicated sumunod. Tama po ba? Si Tito Duz, amen. Na-experience po ni Tito Duz. So, lalo na po, di ba, yung mga may youth na mga anak, nandiyan na po kasi yung time na, kumbaga parang pumapasok na sila sa stage na gusto nila yung sarili na nila yung nasusunod. Amen? Pero sabi nga po, kumbaga kahit anong edad natin, pag po itong obedience na to ay isinangtabi natin sa buhay natin, darating po ang point, mapapahamak tayo. Kaya po, especially po, yun nga po, our obedience to God. Kaya po, yung pag-aaralan po natin ngayon is yun nga po, ikot po tayo sa obedience. Pero bago po doon, bakit po kaya dumarating sa point na ang hirap sumunod? Kayo po, personal nyo, bakit kaya dumarating sa point na ayaw nating sumunod? Kahit alam naman natin na ikabubuti natin yun, alam naman natin na tama. Kunwari po, wag mo na tayong pumasok sa yung relationship natin kay God. Sa magulang na lang, di ba po? O kaya, let's say, kunwari po, sa government, sinabi ng wag tumawid, nakamamatay, yung iba po, nakikipagkarerahan pa sa mga sasakyan, di ba? Ano pa, yung talagang isisiksik yung sarili para lang makatawid dun sa ano. Pag sinabi pong kunwari na, etong pedestrian lane, dito tumawid,
kung san-san tumatawid kahit walang pedestrian lane. Mga simpleng ganun po, di ba? Bakit kaya? Bakit kaya ang hirap minsan sumunod? Meron po ba kayong sagot? Okay lang po, pwedeng sumagot. Ano po? Matigas ang ulo. Ano pa po? Masarap daw ang bawal. Nako. Yun tayo. Ano pa po? Bakit kaya dumarating sa point na ang hirap sumunod? Kahit tayo pong mga malalaki na. Di ba? May bibigay po ako sa inyong dalawa na nakita ko po. Gusto ko lang po i-share sa inyo. Number 1 po, kasi hindi tayo mga robot. Anong ibig sabihin nun? Pag robot po kasi, naka-program. Kunwari po, ito lang yung gagawin niya. Uupo lang siya, tatayo, magsasabi siya ng hello. Yun lang. Pero tayo pong tao, we are a human. We have the mind, the will, the emotion. Tama po ba? Meron tayong mind. Nag-iisip yung utak natin. Susunod ba ako o hindi? Gagawin ko ba to o hindi? Meron po tayong will, meron tayong sariling kapasyahan, yung free will na binigay ng Diyos po sa atin. Kumbaga, susunod ba ako sa Kanya or babaliwalain ko na lang yung sinabi niya? And meron din po tayong emotion. Susunod ba tayo ng masaya o susunod tayong nagdadabog, susunod tayong naiinis, susunod tayong galit? Create po tayo ni God na meron tayong aspeto na to. Hindi po tayo mga robot. So, yun nga po. Kaya po, it's a choice to obey or not. Diba? Choice po natin kung a-attend tayo sa church ngayon or sa bahay na lang tayo or pupunta tayo sa mall. Choice po natin yun. Hindi po inalis ng Diyos ang choice, ang free will of to choose sa ating mga tao. Tama po ba? Even nung nagkaroon po tayo, nung nakipag-relasyon po tayo sa Panginoon, hindi naman po ito sapilitan. Natanggapin mo ang Panginoong Jesus, di ba? Kumbaga, hindi po tayo tinutukan ng barel para lang tanggapin natin ang Panginoong Jesus. Dahil ang gusto rin po ng Panginoon ay buong puso or bukas na puso na tatanggapin po natin siya sa ating mga buhay. Amen? So, number 1 po, kasi hindi tayo robot. Meron tayong mind, will, and emotion. Meron, kumbaga, may soul tayo. Hindi po tayo, kumbaga, bagay na parang kung ano lang yung pagkakalikha sa Kanya, yun na yun. Hindi siya pwedeng magreklamo, hindi siya pwedeng magsalita. Unlike tayo po, nakakapagreklamo tayo, nakakapagsalita tayo, di ba? Naisasabi natin kung ano yung laman ng isip natin. And number 2 po, yun nga ito, we want to figure out everything. Gusto nating malaman. Pag sumunod ba ako, ano mangyayari? Parang yung anak ko po, sinabi ko, Kuya Azel, maligo ka na. Sagot po sa akin, bakit ako maliligo? Di ba? Pinaliligo mo lang. Bakit? May tanong pa agad na, bakit ako maliligo? Bakit hindi muna si Asher? Ganon po kami. Pag maliligo turuan lagi na, bakit si Kuya muna? Ganon. Ano ba naman yung sumunod ka na lang, di ba? Sasabihin po, ilang taon pa lang po, 5 years old. How much more po tayo na magagaling na yung mga utak nating maglaro, di ba? Na maghanap ng mga rason para, kunwari po, pasok po tayo sa relationship kay God. May sinabi si Lord na puntahan mo yung ganito, ipag-pray mo, Lord, bakit ako? Baka mamaya mapahiya ako sa gagawin ko. Baka sabihin nila, wala ako sa katinuan ko. Baka, we want to figure out everything. Tama po ba? Kasi yung mind natin, or tayo po, gusto natin na bago tayo sumunod, parang gusto mo makita agad ano yung dead end or ano yung resulta ng gagawin po natin. Amen? But not all the time po, hindi naman po pinapakita agad ng Diyos yun eh. Ang hinahanap niya po sa atin, yung pagsunod natin. So kaya po, dalawa lang po ito, na yun nga po, bakit na minsan ang hirap sumunod? Kasi po, eto tayo. Ayan, kumbaga, hindi po tayo robot and at the same time po, we want to figure out everything. Gusto natin malaman muna lahat bago tayo sumunod.
Sa military discipline po, di ba? Ano po yung sabi? Sabi sa military discipline? Obey first before you complain. So, binibigyan ng chance mag-complain yung mga sundalo, pero sumunod muna sila. Ayun po yung isa sa military discipline nila. Pero po tayo, as believers of Jesus, as Christians, as a follower of Christ, ano yung Christian discipline po dapat natin? Sabi sa Philippians 2 verse 14, do everything without complaining and arguing. Sa ano po to? New Living Translation po itong ginamit ko dito. So sabi po dito, do everything without complaining and arguing. Kung sa military po, pinapayagan silang mag-complain, pero sumunod muna, tayo pong mga mananampalataya ng Panginoong Jesus, hindi tayo po required, or hindi tayo inaalaw na mag-complain. Amen? Sabi nga po, do everything without complaining and arguing. Habang pinag-aaralan ko po to, nag-repent na po ako kay Lord na humingi na ako ng sorry kay Lord kasi kahit ako po, dumarating sa point na parang ang dami kong question kay Lord, nagko-complain minsan po ako, nakikipag-argue ako kay Lord, nakikipag-bargain pa ako sa Kanya minsan, pero hindi pala po ito yung kalooban ng Diyos. Ang nais po ng Panginoon that we do everything, especially po pag may command siya sa atin, may sinabi siya sa atin, do everything without complaint and arguing. So, sabi nga po, pag hindi po natin sinunod yung sinasabi ng Diyos, sinasabi ng magulang natin, yung pinagagawa sa atin, di ba po, doon po mapasok yung nagiging, disobedient. Disobedience has a consequence. Kung makikita po natin sa Bible, o balik po tayo kay Jonah, di ba? Dahil sa hindi niya po pagsunod, ano po yung naging consequence niya? Natulog lang naman siya po ng 3 araw sa tiyan ng balyena. Di ba po? Yung wala pa nga pong, let's say, 20 minutes, 30 minutes kang nasa palengke, pag uwi po natin, ano yung amoy natin? Kunwari, punta ka dun sa mga bilihan ng mga isda, bilihan ng, yung kumbaga, sa port, o kaya basta yung talagang dun yung tambakan ng mga isda, ano pong amoy natin pagka uwi? Ang lansa natin, di ba? Mga 20 minutes, 30 minutes lang po yun. How much more po kaya si Jonah? 3 araw lang naman po siya na nasa tiyan ng balyena. Di ba? So, kumbaga, yun nga po, may consequence ang disobedience. Di ba po? Even naman, kunwari po, sa isang estudyante, nag-exam siya. Ang sabi ng teacher, bilugan or encircle the correct answer. Ang ginawa niya, dahil ayaw niya sumunod, ginawa niya po nilagay niya ng star. O, di kahit tama po yung sagot niya, dahil mali ang ginawa niya, hindi siya nag-base doon sa instruction, ano pong mangyayari? Mali pa rin, di ba? Kahit tama po yung sagot niya, pero dahil hindi sumunod sa instruction, mali pa rin. So, sabi nga po, disobedience has a consequence. At sa salita po ng Diyos, makikita po natin, disobedience, ang consequence po nun is curse. So, wala naman pong may gustong ma-curse sa atin, di ba? Lahat po tayo, we want blessing of the Lord. We want His favor. Pero bakit po kaya dumarating sa point na may mga consequences tayo sa buhay? Tapos, sinisisi pa po natin si Lord, di ba? Kumbaga parang as tao, parang naghahanap tayo, parang katulad po si Eve, no? Nung tinatanong na ni God na bakit mo kinain yung pinagbabawal na ano po sabi ni Eve? Kasi yung serpent, tinuro niya na po yung serpent, di ba? Naghanap na siya ngayon na ituturo niya. Kumbaga, yun nga po. But still, yung nag-disobey naman is si Eve, di ba? So tayo rin po minsan, pag nagdi-disobey tayo, we try to pinpoint others. Kasi ganito yung ginawa niya, ginaya ko lang naman. Kasi si ganito yung sinabi niya sa akin, sinunod ko lang naman. Pero sino po yung nag-disobey pa rin? Siya po ba? Yung tinuturo po ba natin o tayo? Tayo po, di ba? So, parang katulad po dito po sa 1 Samuel 15:22-23. Next slide po tayo. 1 Samuel, pero hindi ko po yata nailagay dyan. Babasahin ko na lang po. Sabi po dito sa
1 Samuel, ano po muna tayo, 15:10 to 11, para makita po natin. Then the Lord said to Samuel, ito po kasi yung background po nito, sasalakayin po nila King Saul ang, meron po silang, wait lang po. Yung, kumbaga, yung kingdom ni King Agag, kumbaga, sasalakayin po nila. At ang bilin po ng Diyos to destroy everything, lahat ng living things. So, yung mga animals, papatayin lahat. Yung mga, kumbaga basta papatayin lahat. Yung mga soldiers, yung mga kahit bata, matanda, babae, papatayin lahat. Pero ito po si King Saul, ang ginawa niya, tinago niya po yung mga matatabang mga tupa, or basta ang nasa isip naman po niya, ihahandog niya sa Diyos. Pero ang instruction, patayin lahat. Ito po sa verse 10, tingnan po natin dito sa chapter 15. Sabi po dito, then the Lord said to Samuel, si Prophet Samuel, kausap po dito ni God, I am sorry that I ever made King Saul, for he has not been loyal to me and has refused to obey my command. Samuel was so deeply moved when he heard this that he cried out to the Lord all night. So, kumbaga si God po mismo, naging sorry siya na ginawa niyang king, si Saul. Kasi nga po, hindi sumunod si Saul ng buong puso. Kumbaga, may sariling desisyon si King Saul. At ito na po, sa verse 15, kinonfront na po ni Samuel si King Saul. Sabi po dito, so Samuel said, Has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice. Dito po, kumbaga nanggaling yung very known na katagana, obedience is better than sacrifice. Kasi nga po, ang command ni God, patayin lahat. Pero ang nasa puso naman ni King Saul, magsasacrifice siya sa Diyos, kaya niya in-spare po yung mga yon. Kaya po sabi dito ni Samuel, mas mahalaga ba na mag-offer ka ng burnt offering kesa pakinggan ang boses ng Diyos? So sabi po dito, for rebellion is a sin of witchcraft. So disobedience equals rebellion. Di ba? Kaya nga po sinasabi natin, yung mga NPA, yung mga hindi sumusunod sa gobyerno, di ba? Tinatawag silang rebelde. Tama po ba? Yung anak na hindi sumusunod sa magulang, anong tawag? Rebelde. So rebellion, sabi po dito sa Bible, for rebellion as a sin of witchcraft. So ang rebellion daw po ay kahilintulad ng kasalanan ng witchcraft. And sabi nga po, and stubbornness, ang katigasan ng ulo, is as iniquity and idolatry. Tignan niyo po yung kumbaga, yung weight of yung disobedience sa Panginoon, di ba? Nasabi nga po, yun nga, ang pag-disobey sa Panginoon ay katulad ng it's equivalent of rebellious or pagiging rebelde. At ang pagiging rebelde naman daw po ay katulad ng kasalanan as witchcraft. Ang witchcraft po, ang idolatry, at ang iniquity ay mga kasuklam-suklam po sa harap ng Diyos. Kaya po, every time we disobey God, ito po, katulad ni King Saul, na kahit na magbigay pa tayo ng rason sa Panginoon, kung ano po yung sinabi niya, dapat doon po tayo nagre-rely. Amen? Kumbaga, dapat po maging, na po natin na, hindi na po tayo makipag-argue kay God. Hindi na po tayo mag-reason out kasi Diyos siya. Kumbaga, if we will acknowledge that He is God of our lives, that He is Lord of our lives, amen? Na kung ano po yung sabihin niya, yun na po yun. Final na yun. Pero ibang usapan naman po yung time ni Abraham na gugunawin po yung Sodom at Gomorrah. Iba po yun na nakipag-bargain si Abraham kay God, di ba? Pero
once na ang usapan po is obedience, na meron pong certain command na binigay ang Panginoon, dapat po i-tame na natin yung mga yung mga critical thinking natin, yung atin pong mga kaisipan na gustong makipag-argue muna kay God na mag-complain bago sumunod. Amen? So, ayan po. Disobedience comes when, meron po akong 3 ibibigay, dumadating ang disobedience sa atin po, or hindi tayo sumusunod. Number 1, when we not fully believe the one who have spoken. Tama po ba? Pag hindi tayo naniniwala dun sa sa isang tao, kahit magsalita siya na magsalita sa atin, susunod po ba kayo? For example po, sa sa government natin, yung mga galit po kay President Marcos. 'Di ba? Kahit anong gawin ni Marcos, anong magagandang gawin niya, because you don't believe to that person, i-disregard po yung mga sasabihin niya. Tama ba? Pero for example, ikaw naman, loyalist ka ni Marcos, everything na sasabihin niya, susundin mo. Pag sinabi pong may curfew na ganito, ikaw po mismo, kunwari, bilang padre de pamilya, bilang tatay, wala nang lalabas kasi sabi sa balita, sabi ni President Marcos, may curfew ng ganito. Pero kung ikaw nga po mismo, hindi ka naniniwala dun sa tao na yon, maari pong, ikaw mismo hindi ka susunod dun sa curfew or hindi ka susunod dun sa sasabihin niya. Tama po ba? When we don't fully believe to the person, kahit po kay God, di ba? Pag hindi po natin, kumbaga, totally yung pananampalataya natin is Diyos siya na nagsalita sa atin, kahit ano pong sabihin niya sa word, kunwari, yung sinabi po ni God dito na if you remember that your brother has something against you at mag-offer ka ng gift mo, iwan mo muna yung gift mo, makipag-reconcile ka, and then bumalik ka, tsaka ka mag-offer ng gift mo. If we don't fully believe God, i-disregard po natin yon. Lord, kasalanan naman niya, bahala siya sa buhay niya. Lord, ayoko muna siyang makita kasi naiinis pa ako sa kanya. Pero you come to the place of worship and you offer your gift. Katanggap-tanggap po ba sa Panginoon yon? Kahit na humagulgol po tayo dito, ibigay natin lahat ng offerings natin, lahat ng wallet natin. Pero kung dinisregard naman po natin yung gusto ng Panginoon, yung sinasabi ng Diyos na makipag-reconcile tayo dun sa alam natin na kapatid natin that has something against us, sabi nga po, hindi po natin madadaya ang Diyos. Amen? Hindi natin matatakpan ng ibang ginagawa natin para lang mapamukha, Lord, sumunod ako sa iyo, ginawa ko yung kalooban mo. Pero kung let's say in that part, or forgiving our brothers, loving our neighbor as we love ourselves, dinidisregard po natin yon, still, hindi po siya karapat-dapat sa Panginoon. Amen? Dahil po ang salita ng Diyos, holistic siya. Hindi po natin dapat sinachop na parang pizza na, Lord, itong portion lang na to yung nararapat sa akin. Ito lang yung gusto kong sundin. Pero itong iba, ayoko na po. Hindi po pwede. Amen? Hindi po ganun ang ating Diyos. Katulad nga po sa kay Samuel, di ba? Kahit po sumunod siya, pinatay niya yung ibang mga animals, yung ibang mga soldiers, yung ibang mga pero may tinira pa rin po siya. Kahit na nagre-reason out siya na, Lord, pang-offer ko naman to sa iyo eh. Pero, hindi pa rin po nalugod ang Diyos sa kanya. Diba? Because our God is faithful and just. Amen? Pag sinabi pong just ang Panginoon, kumbaga, pag mali tayo po, mali tayo. Huwag na po nating i-justify. Amen? Dahil hindi po natin mababribe ang Panginoon. Amen? That's our God. Even though He is very merciful, He is very loving. Pero po, again, church, let's be reminded, our God is a just God. Amen? Hindi po natin madadaya ang ating Diyos. And number 2, we don't fully submitted or surrendered to Him. Sa ating Diyos.
Diba? Kumbaga, pag hindi po tayo talaga totally surrender sa Panginoon, meron pa tayong sariling kagustuhan, sariling desire, or kumbaga, nabubuhay pa somehow si ako. Hindi pa po natin nasasabi yung, or napakapasapamuhay yung, it's no longer I who live, but Christ lives in me. Pag yung me is still living, si ako is still buhay pa rin, yan po. Ibig sabihin, hindi pa po tayo totally nakasurrender sa Panginoon. So, kaya po dumarating sa point, nakikipag-argue pa tayo kay God. Tama? Nagre-reason out pa tayo kay Lord pag po may sinasabi siya sa atin. And number 3 po is pride. Alam niyo po ba ang pride, hindi lang yung ang taas ng tingin sa sarili niya. Kumbaga, pride is also, ito po yung natutunan ko isa kay Rev Vernon. Sino po dito mga mahiyain? Yan. Alam niyo po ba, ang pagiging mahiyain is also a pride. Bakit po? Sabi po ito natutunan ko po ito kay Rever. Sabi niya, pag mahiyain ka, ibig sabihin, ayaw mong mapahiya. Tama ba? Ayaw mo na may sasabihin hindi maganda yung ibang tao sa iyo. That is also kind of pride. Pag po ganon, kunwari may instruction po ang Panginoon. Pag-pray mo yung may sakit sa ospital, Lord, nahihiya ako eh. Baka po hindi ako papasukin, baka ganito. Ang dami na po nating nire-reason out, di ba? At the end, hindi po natin gagawin. Nag-disobey na tayo sa Panginoon. Dahil nahihiya po tayo. Or ayaw nating mapahiya. Baka Lord, i-reject nila ako, baka sabihin nila, ayaw nila magpag-pray. Diba? Ganun po. So, ang dami na nating sinasabi sa Panginoon. Kaya po, pride is one of the reason, kaya po, nagte-turn out, nagdi-disobey tayo sa Panginoon. Hindi lang yung ang taas po ng tingin natin sa sarili natin, or kumbaga, tingin po natin, may mas alam tayo dun sa nagsasalita, o mas natin. Kunwari, ikaw po na nakapagtapos, yung magulang mo hindi nakapagtapos, may inuutos sa'yo. Diba? One of the pride is, nakapagtapos nga po ako, ikaw hindi. To think, magulang mo yun. Nagluwal sa'yo sa mundong ito, tas ganun po natin itatrato, diba? So it's also a pride. So kaya po yung mga mahiyain, overcome po natin yun. Kasi it's not good. Amen? Sabi po diba sa Word of God, God has not given us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind. If fear is natatakot ka humarap sa tao, natatakot ka mapahiya, natatakot kang baka kung ano yung sabihin nila sa'yo. It's fear. Amen? Fear from the enemy. So it's not from the Lord. Amen po? So, ayan, papasok na po tayo dito sa obedience naman. Obedience reflects our belief and trust to the one who gives instruction or direction. Pag po naman sumunod tayo, it reflects our belief and trust sa nagbigay sa atin ng instruction. Example po natin si Abram, di ba? Sa book of Genesis chapter 12. Sabi po doon ni God kay Abram, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. So ayun po instruction ni God kay Abram, di ba? At sa verse 4, tignan niyo po. Sa verse 4, eto na. So Abram departed as the Lord has spoken to him. And Lot went him, and Abram was 75 years old when he departed from Haran. So si Abram po, kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta, sumunod siya. Amen? Sa verse 4, napakalinaw po, sabi, Abram departed as the Lord had spoken. So magkaroon po tayo ng katulad ng puso ni Abram na pag may sinabi si God, wala nang, Lord, what if? Paano? Ano kaya? Wala na po dapat ganon. Pag may sinabi si Lord, yes, Lord, di ba? Kaya nga po yung isang awit natin, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Pero pag may sinabi na si Lord, ang tanong, yes, Lord pa rin po agad tayo? Or, wait lang, Lord. Teka lang, Lord. Ayan. So, obedience is, sabi nga po, it reflects our trust and belief po sa Panginoon na nagsalita sa atin. Amen?
So, obedience starts in the heart. Nagsisimula po ang obedience sa puso. Di ba? Katulad nga po ng binanggit natin kanina, tayo po is, we have the will, mind, and emotion. Di ba po, bago naman po tayo gagawa ng aksyon, naglalaro muna sa isip natin yan eh. Yung heart po na sinasabi, it starts with our hearts. Kumbaga, yung pong soul natin, yung mind natin, yung will natin, magkakasama po yan yung emotion natin. Diba? Kumbaga, whatever na gawin po natin, naisip na natin yan na, okay Lord, susunod po ako. You purpose it into your heart. Ibig sabihin po, kumbaga buong katauhan mo, kinumbinsi mo na gagawin mo ang bagay na to. Amen? So, obedience starts in the heart. And obedience has a reward. Ito po ang maganda. Obedience has a reward. Kung ang disobedience po may consequence, ang obedience naman po has a reward. Dahil ang Diyos po natin, He is a rewarder God. Amen po ba? Pag po may sinunod tayong, kumbaga may sinabi siya at sinunod natin, kahit hindi ka mag-expect ng reward, may bibigay pong reward ang Diyos. Because that how good our God is. Amen po? He is very, kumbaga ang mga tatay po natin dito sa mundo, di ba? Pag nakikita nila yung mga anak natin, na kunwari po, na pinaghusayan yung pag-aaral sa school, di ba? Pag yun nga, let's say, bibilhan ng laruan, papakainin sa Jollibee, basta may reward na binibigay. Tama ba? Kung ano po yung nung magulang. How much more our Heavenly Father? Amen po? Na pag nakita niya yung pagsunod po natin sa Kanya, meron siyang reward po na ibibigay sa atin. So, assignment na lang po natin to ha, kasi medyo mahaba po. Blessing in obedience, makikita po natin sa Deuteronomy 28 verses 1 to 14. Basahin niyo po ito sa inyong mga tahanan. Yung pong blessing sa pagsunod po sa Panginoon, makikita po natin Deuteronomy 28 verses 1 to 14. Dito po yung sinabi ni God that your barns will overflow, you will bless when you come out, and when you come in, you are the head and not the tail. Ayan po yung mga promises ni God. At yung naman pong curses in disobedience, nandyan din po kasunod nun. Sa Deuteronomy 28 verses 15 to 68. Ayan, kaya medyo mahaba-haba po. Assignment na lang po natin yan. Basahin po natin. Tignan niyo po that God loves to give reward. Pero dahil nga po may consequence pag hindi tayo sumunod, may kaakibat siya na curse. Amen? So, even si God, ayaw niya naman po na dumanas tayo ng consequences, di ba? Parang si Adam and si Eve po. Kaya nga po ni God, inilagay sila sa Garden of Eden kasi gusto ni God na, kumbaga, ma-enjoy ni Adam at ni Eve yung pong creation ni God. Di ba? Binigay na lahat ng kakainin nila, itong mga fruits, lahat yan, pwede niyong kainin. Except lang dun sa nasa gitna. At ayun pa yung talagang ginamit ng kaaway para ma-fall into sin si Eve po. Di ba? Kaya napalabas sila. Ang consequence, di ba, kahit po merciful si God, napalabas po sila ng Garden of Eden. At after nga po nun, di ba, kung makikita po natin sa Book of Genesis, nandun na yung mga curses na binigay, na ang land na curse, si Adam, imbis na pipitas na lang siya, nang kakainin nila, magbubungkal na siya ng lupa, para lang may makain sila. Si Eve, na pag nanganak sana, isang iri lang, parang nagpupuka lang, di ba? Lumabas na yung baby. Ngayon, magle-labor ka na, mahihirapan ka bago manganak. Lahat pong yun, it's part of the curse. Kaya alam niyo po ba, nung pong bago po ako manganak doon po sa dalawa kong anak, paulit-ulit ko po sinasabi sa sarili ko, Lord, I am no longer under the curse dahil sa Panginoong Jesus, pinatawad mo na po ako. Talagang dinideclare ko, hindi ako mahihirapan manganak, hindi ko mararanasan yung talagang sobrang sakit na mga nararanasan. Kaya po nagle-labor na ako, hindi ko pa po alam. Although sumasakit siya, pero hindi ko po alam na yun na pala yung sign na malapit na po ako manganak. Yung
tita lang po ni Alvi, ni Pastor Alvi, yung pinagsayan po namin dun sa malapit sa Manila Doctors. Siya po yung nagsabi kay Pastor Alvi na punta na kaya kayo ng ospital. Malapit na yan. Ako po hindi ko rin alam. Tsaka yun nga po, first time ko. At nung nandun na po ako, alam niyo po ba, kaya po talagang paulit-ulit ko po yung sinasabi sa sarili ko na Lord, although may pain pa rin, pero alam niyo po ba, ang miracle po ni Lord, sinabihan na po ako ni Lord, nung doctor po, nung OB ko na in 20 minutes, I think po, 20 or 30 minutes, isi-CS na po ako kasi hindi pa lumalabas si Aziel po that time. Nung tinawag ko na po ang mga angels, sabi ko, angels of the Lord. Ay, una pala po sabi ko, Lord, tulungan niyo po ako. Number 2, talagang sinigaw ko po yun kahit ang daming mga nurses, ang daming na nakapaligid sa akin. Number 2 po, tinawag ko yung mga angels. Sabi ko, angels of the Lord, itulak niyo si baby. At last po, pangatlo, sabi ko, baby, lumabas ka na. Pagkasabi ko po yun, parang nag-slide lang siya, lumabas. Alam niyo po kaya pala ang tagal niyang nasa tiyan ko, 3 cord ang nakapalibot sa kanyang leeg. Kumbaga, kung hindi ko po tinawag yung mga angelic host, hindi ako humingi ng tulong kay Lord, na-CS ako. Bakit po? Kasi hindi lumalabas yung baby eh. Pero because pag alam po natin that, yun nga po, sa Panginoon natin, we can ask help to Him, sa mga angels niya. Yun nga po, for the glory of God, lumabas po si Aziel ng normal, yung anak ko po, kahit na may 3 nakapulupot sa leeg niya. So, yun nga po, what am I saying is, kumbaga may blessing po in sa pag-obey natin sa Panginoon. Amen? Kahit mga magulang po natin, di ba, we want to bless our children na sumusunod sa atin. Tama po ba? Pero yung medyo matitigas ang ulo, teka lang, kalahati lang yung ulam mo. Dahil matigas ang ulo mo, wala ka muna ngayong cellphone. Yan, meron pong mga consequences, di ba? May mga konting punishment sa mga matitigas ang ulo. Ayan. So, sabi po, balik po tayo dun sa key verse natin, Deuteronomy 5 verse 33. Sabi po dun, di ba, you shall walk in all the ways which the Lord your God has commanded you. So, instruction po ng Panginoon na sumunod po tayo sa mga commands at instruction ni God. Amen? Kung ano man po yung mabasa natin sa salita ng Diyos, ano po yung mga, pag nakikinig tayo, even sa ganito pong mga gawain, or kunwari po, nakikinig tayo sa DZAS, sa radyo, di ba? O kaya sa TV, nanonood tayo, or sa mga cellphone, mga teachings. Kumbaga, whatever we hear, let's apply it po. Amen? Sundin natin agad. Kasi po, sa pagsunod po natin, may kaakibat siya na mga pagpapala po ng ating Diyos. Katulad po dito, nasabi po ng Diyos na let's fully walk or obey, sabi nga po, yung mga commands ni God. Ano po yung, daw natin, reward? Same verse po sa Deuteronomy 5:33. Ang first po is, you will live and it will be well with you. Ayan. So mabubuhay daw po tayo at magiging maayos. Maaring hindi mawawala po ang problema, ang mga suliranin, pero sabi nga po, if we know that God is with us, who can be against us? At sabi nga po, if we know that the Lord will never leave us nor forsake us, kahit may problema po, magpapatuloy po tayo. Amen? So, magiging di ba, parang connected din po dito yung sa Ephesians 6, di ba po, verse 1 to 3, na sabi nga po, pag ginawa daw po natin yung command ni God na we obey our parents in the Lord, sabi nga po, di ba? Ano po yung sabi po doon sa verse na, that it may be well with you and you may live long on the earth. So yung mga nabubuhay pong mahaba, ayan, katulad nila, Inang, ayan, 90 na po si Inang, di ba? O yung lola ko po, mag-88 na po sa this coming November 17. Yung mga medyo may edad-edad na po natin, alam na po natin na mga masunurin po itong mga to, di ba, nung kanilang kabataan. Kasi po sabi sa Bible, that your days may, kumbaga hahaba po ang buhay. Amen? Pangako po yun ng Panginoon sa mga sumusunod. Amen? Kahit maaring hindi pa po siguro nakakakilala sa Panginoon yung kanilang mga magulang before, pero dahil sumunod sila sa magulang nila, that's their reward.
a long and satisfied life. Amen? So, we celebrate the life po ng ating mga senior. Amen. Kasi minsan yung iba po hindi na umaabot ng 40, 50, di ba? Kaya po talagang pagpapala po ni Lord, blessing ni Lord ang mahabang buhay. Amen? So, and number 2 po, you will prolong your days in the land which you will possess. Ayan. Ito po yung pangalawa, based dun po sa key verse natin. Nasabi nga po, kumbaga yung pagstay daw po, hahaba daw po yung pagstay dun sa land na ipopossess. Na, di ba po, as this year, 2023, ang declaration po natin, di ba? Cross over and possess the land. So, ano po ba yung pinapa-crossover sa'yo ni Lord ngayon? Ano ba yung ipopossess mo ngayon? Whether it's a business, or kung pinabibili ka ni Lord ng land, ng lote, o kaya pupunta ka sa kung, let's say, parang yung kapatid ko po, si Shalem, dati dito po sila sa Beliasona, matatransfer sila somewhere dyan, pero pa rin naman po, Molino Boulevard. Saan ka magko-crossover? Ano yung ipopossess mo? Ang pangako po ng Panginoon, you will prolong your days in the land which you will possess. Ibig sabihin, kumbaga, hindi hahayaan ni Lord na pagdating mo dyan, may magnanakaw or kumbaga parang aalis ka agad kasi ganito, ganyan yung mga nangyari. No. Ibig sabihin po, the protection of the Lord will be there, His favor will be there, His blessing will be there sa trabaho man to or whatever, kung ano po yung ipopossess natin. Amen. Amen this year. Ayan. So, sabi nga po, ito po yung kumbaga natin, conclusion. Blessing, miracle, breakthrough comes through obedience. Amen? Pag po tayo ay sumunod, ayan, ang blessing po ni Lord, yung miracle, yung breakthrough na pinakihihintay mo sa buhay, ang susi lang po para ma-receive natin yung total obedience po natin sa Panginoon. Amen? Dahil the Lord wants to bless us. Alam niyo po ba? Pero next time ko na po i-share. Next time ko na pa. Pero po, gusto ko lang po sabihin, ang salita po ng Diyos ay buhay at totoo. Amen? Hindi po nagsisinungaling ang Diyos natin. Whatever He says, He will do it. Amen? Ganun po kabuti ang ating Diyos. Kaya po, this time po, meron po ba kayong mga naaalala na maaring may binigay ng instruction si Lord sa'yo dati na hanggang ngayon hindi mo pa nasusunod, hindi mo pa nagagawa? O kung wala kang maalala, pero alam mong meron, ask the Holy Spirit. Holy Spirit, paki-remind naman po ako, ano yung instruction mo dati sa akin na hanggang ngayon hindi ko pa nagagawa? Na kaya po maaring yung breakthrough natin, breakthrough nyo ay kumbaga, meron pang humaharang. Kasi po, maaring yung obedience lang natin na hinihintay ni Lord ang susi para po ibuhos niya na yung pagpapala. Alam niyo po ba, this year, ayun nga po, nung September, pumasok na po tayo sa Hebrew calendar, pumasok na tayo sa New Year. It's an open door. Yung New Year po ngayon, 5-8, ano po ba ito? 5874 or 5748. Basta po, the 4 means open door. Marami pong bubuksan na pintuan ng Diyos. There will be sudden breakthroughs, sudden blessings, marami pong suddenlies na gagawin si Lord. Pero, may kaakibat po na paggawa natin. Whenever He will say something, kailangan po umaksyon tayo. Amen? Kaya po ang tanong ngayon, in a few seconds or in a few minutes po, pwede po bang yumuko po tayo at pumikit? Let's have a personal conversation po with the Lord. Holy Spirit, meron po ba kayong sinabi na sa akin dati na maaring nakalimutan ko, binaliwala ko, hindi ko po agad sinunod? Lord, please remind me and help me na gawin ko na po ito.
help me po na hakbangan ko na ito. Kahit mag-isa lang ako, wala akong ibang kasama na gagawa ng bagay na to, pero alam kong ito galing sa'yo. Lord, help me to obey. Help me to do this, O God, for your glory. Hindi lamang po dahil sa reward, hindi lamang po dahil ito yung mga hinihintay kong blessing, but Lord, yung mga puso po natin maging handang sumunod sa Panginoon. The full surrender, the full obedient po na hinahanap ng Diyos sa ating mga puso. Pinaalala na po sa inyo ng Holy Spirit yung dapat nyo pong gawin. Can you write it down po sa notebook nyo or sa cellphone nyo to remind you na ito yung pinagagawa sa akin ni Lord para po hindi natin makalimutan. Kasi po yung mind natin, very limited. Maaring ngayon po naalala po natin, paglabas natin sa pintuan po dyan, baka po lumipad na. But as the Holy Spirit is reminding us, isulat po natin the power of writing para po ma-remind tayo. Is God saying na mag-let go ka na, step out from your comfort zone, go back to your secret place, whatever it is. Ano po yung instruction ng Holy Spirit? Instruction sa inyo ng Panginoon. Sulat po natin, write it down para hindi nyo po makalimutan. Or sa cellphone nyo po, i-remind nyo po yung sarili nyo. I-remind po natin yung mga sarili natin. Thank you, God. Lord, give us a heart that is very willing to obey you, no matter what, whatever it costs, oh God. Lord, though it costs us everything, because, Lord, you are everything, we can and we will obey you. Lord, salamat po dahil in this season, you want each and every one of us, oh God, Lord, to experience more of your presence, more of your glory. Lord, not only blessing that our eyes can see, but also, God, the spiritual blessings, oh God. You are very much willing to pour out
Lord, sa season po na to, help us, O God, to obey you. Holy Spirit, help us. We acknowledge, God, that apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Oh God, it's not by our own might, it's not by our own power, but only by you, Holy Spirit, na makakasunod po kami ng walang reklamo, walang pagko-complain, walang, Lord, pakikipag-argue po or pakikipag-bargain po sa inyo. Lord, help us. Just like Abram, God, na nung sinabi niyo pong umalis siya sa kanyang lugar, wala pong pagdadalawang isip na sumunod po siya sa inyo. And even nung sinabi niyo po sa kanya na i-offer niya si Isaac sa Mount Moriah, hindi din po siya nagdalawang isip na sumunod po sa inyo. Lord, we want that kind of heart that will follow you, that will obey you, O God, fully. And Lord, we ask for your forgiveness. Forgive us, O God, sa mga panahon na kami po ay hindi sumunod sa mga sinasabi mo. Patawarin niyo po kami na hindi po namin ginawa or sinabi or, Lord, pinut into action yung pong direction, instruction, command mo, O God. Forgive us, O God. Have mercy on us. And Lord, we thank you because you are a gracious and merciful God. Thank you for giving us a chance, Lord, na humakbang ng may pananampalataya na masunod na, O God, ang kalooban at naisin mo po. And we thank you because you are the God of rewards. You are just God. Na Lord, whatever we do, may kaakibat po ito, Panginoon, na it's either a blessing that comes from you as we obey you, or Lord, there will be consequences if we will disobey you. Thank you, O God. Salamat po, Panginoon, sa umaga pong ito. Bless all my brethren, so God, Lord, ang aking po mga kapatid at magulang na nakasama ko ngayon, Lord, as we hear your word. Thank you, O God. Thank you, O God. At alam niyo po ba, even sa pagbibigay po natin, it's an instruction from the Lord. Hindi po ito gawa-gawa lang nung mga nagsasalita po dito sa unahan. Hindi po dahil kailangan ng church ang finances natin. Hindi po dahil kailangan ni God ang finances natin. He's the owner of everything. Tama po ba? Even our strength, yung kung ano po yung kinakabuhay natin, lahat po ay galing sa Panginoon. Sa Malakay 3, 10, 11, 12, di ba po, mostly we hear of these things. Command po yung sinabi ni God na bring all the tithe into the storehouse. Command po siya. Amen? Hindi po ito, kumbaga, pakiusap. Hindi po siya, kung gusto mo or ayaw mo. Hindi po ganun eh. It's a command from the Lord. Amen? At ang ano po dito, ang blessing po ni God, na pag ginawa daw po natin dito, di ba? Ang bagay na to, sabi niya po, if I will not open for you the window of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Ayun po yung pagpapala, nakaakibat ng pagsunod po natin sa paggawa natin ng pagdadala ng kaikaw po natin sa Panginoon. At sabi niya po, I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit
for you in the field, says the Lord of hosts. And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. So nakita po natin, may blessing sa pagsunod po natin sa pagbibigay. Amen? At sabi din po sa Proverbs 3 verse 9 to 10, sabi po dito, honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. It's a command po ulit. At tignan nyo po, ano yung blessing doon? Sabi po doon, so your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with new wine. Tignan nyo po, pag po may command si God, sinasabi niya na po agad, ano yung blessing? Amen? Para hindi po natin makita na dehado tayo or lugi tayo. Hindi po, dahil ayaw po ni Lord na ganun. Amen? And sabi niya rin po, diba, sabi rin po, diba, sa 2 Corinthians 9, verse 6 to 8, that he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly, nor of necessity, for God loves a cheerful giver. So nais po ni God, as we give, kumbaga, hindi po yung napipilitan tayo. Hindi yung dahil na compulsory na gawin natin. But, sabi nga po, whatever we do, ay gawin natin all for the glory of God. And alam niyo po ba, as we give, it's also an act of obedience to God. Amen? Pagsunod po natin sa Diyos, yung pagbibigay po natin. That we are saying to God na, Lord, priority ka po ng buhay ko, even sa finances ko. Amen? Sabi po di ba ni Jesus sa John 14:15, if you love me, you will do my command. So, yung pagbibigay din po natin is also an act of saying that we love God. Amen? And sabi nga po, sa Bible po, from Genesis to Revelation, makikita po natin that God is teaching us to give, not just to give, but to give an extravagant generosity. Kasi po, mismong ang ating Diyos Ama, di ba, binigay niya ang kanyang minamahal at bugtong na anak na ating pong Panginoong Hesus. Dahil gayon na lamang po niya tayo kamahal. So yung pagbibigay po din po natin, it should be out of our love for God. Amen? At ito po yung bagong revelation po na, kumbaga, nakita ko at na-receive ko nung habang nga pong as we are giving, alam niyo po ba, it resembles us to God. Ano ibig sabihin ng resembles? Kumbaga, parang look like, kamukha. Di ba? Kunwari yung tatay, tapos nakita mo yung anak. Di ba yung term po natin na pinagbiyak na bunga? Kasi let's say yung anak, kamukhang-kamukha ng tatay. Alam niyo po ba, as we give, we resembles God. Ibig sabihin, bakit? Kasi our God is a generous giver. Tama po ba? And as we give, kumbaga, nagiging kamukha po natin ng Diyos. And sabi nga po, di ba, we are created in the image and likeness of God. Kaya po, when we are cheerfully giving, we are being, kumbaga, nagiging resemble natin si God. Pag hindi po tayo nagbibigay, sino kaya kamukha natin? Tanong, di ba? Kasi di ba, if the enemy wants to steal, to kill, and to destroy, edi alam nyo na po. Pero, ano lang po yun. Pero sabi nga po, God is a giver. God loves to give, di ba? Napaka-generous po ng ating Diyos. Kaya nga po, every time we give, we resembles God. Ayan, so, at nakikita po ang Diyos sa ating mga buhay. Amen? Kaya po sa pagkakataon pong ito, let's hold our tithes offering envelope. Ayan po, meron din po tayong GCash na ayan po, QR code at pwede din po kayong sa BPI account po natin sa church. Ayan po, nakalagay po sa screen natin. So, sabi nga po, there are many ways to bring our tithes into the storehouse of God. Amen? So, let's bless our offerings, our tithes, our pledges po sa Panginoon this morning. Lord,
Heavenly Father, we lift up to you, O God, all these monetary blessings. All this comes from you. And we are just giving, O God, what is due to you, O God. Lord, sabi mo, dalhin namin ang aming mga ikaapo sa inyo pong bahay-sambahan. Lord, here our tithes. Here is our offering, our pledges. Father God, let it be a sweet aroma before your sight. Kalugdan mo po ang aming mga ihahandog sa iyo sa umagang ito. And Lord, thank you dahil kahit kailan, hindi ka po namin mahihigitan. Na Lord, sa amin pong pagsunod sa iyo, alam po namin na pinapamobilize mo na ang mga angels mo to deliver the blessings, the favors that is due to your children, O God. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Receive all the highest praise, glory, and honor that belongs to your name. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon. Praise. Dako po tayo sa ating announcement po.
After the service po, yung mga leaders and workers po, magstay po muna. Meron po tayong meeting pagkatapos po ng service. And tuloy-tuloy din po yung ating live streaming ng Speak Life. Every Mondays po to, 7:30. Live po sa ating Facebook page na Jesus Lifted Up Church. Maging ang Tinig ng Pag-asa every Thursdays po, 7:30 p.m. Midweek service naman po, ulit po, wala po tayong live dito dahil po ini-invite po ang bawat isa na tayo po pumunta dito sa church. Every 7 p.m. naman po ito. And soaking every Friday, 7:30 p.m. And ang mga naka-assign po ngayong darating na Friday is women's po. And tuloy din po yung ating J-Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding po every Tuesdays, 8 p.m. via Zoom po ito. So kung may iba pa pong hindi nakaka-join, pwede po kayo mag-message kay Pastora Chic para po sa link. And ang ating online prayer gatherings po, tuloy-tuloy pa rin po sa Fathers, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. And Pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. And please like and follow and subscribe po ang ating social media account. Sa Facebook po ang ating page, Jesus Lifted Up Church, and sa YouTube channel po natin na JBL Youth Church. And yun lang po sa ating announcement. Amen. Praise God. Lahat po tayo ay tumayo at pasalamatan natin ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito. Lalo na po, Panginoon, sa pagpapaalala mo sa amin kung gaano kahalaga ang pagsunod, Panginoon, lalo na po sa iyong mga pinagagawa sa amin, Lord God. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat wala kang sawa, Panginoon, na paalalahanan kami, Panginoon, para maalala namin, Lord God, ang mga bagay na ipinagagawa mo sa bawat isa, Panginoon. Napakabuti mo po sa aming mga buhay, Lord God. Marami pong salamat sa umagang ito, Lord God, sa buhay ng bawat isa. Nawa, Panginoon, ay natanggap namin ng kanya-kanyang portion, Panginoon, para po sa bawat isa, Lord God, na ang katuroang ito, Lord God, ay hindi lang namin marinig, Panginoon, kundi malakaran namin sa araw-araw ng aming buhay. Na lagi namin matatandaan, Panginoon,
kung gaano kahalaga ang pagsunod sa iyo, Lord God. At gaano rin kahalaga, Panginoon, na sumunod kami sa mga magulang namin, Panginoon, sa aming mga kasama sa araw-araw na aming buhay. Marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon, sapagkat naramdaman namin, Lord God, at naranasan namin ang victory ng umagang ito, Lord God, na ikaw po, Panginoon, ang aming napag-usapan, ikaw ang aming naitaas, Panginoon, at ikaw rin ang aming napapurihan sa umagang ito. Maraming pong salamat, Lord God, kaya't ibinabalik po namin, Panginoon, ang pinakamataas na papuri, Panginoon, at pinakamataas na pagsamba na tanging para sa iyo lamang po, Jesus. Amen.